Ako po si Marfy Lucero Reynante. Nakatira po ako dito sa Poblacion San Vicente, Ilocos Sur. Matagal na po ako dito na nag-i-stay. Since birth, syempre, dito ako pinanganak, dito ako lumaki. Nung kinder ako, nag-aaral ako sa may, namin dyan, sa may kindergarten school for all kids. For all kids talaga. Nung elementary naman ako, nag-aaral naman ako sa San Vicente Central School. Wala pang high school nun, pero ngayon may high school na siya. At sa college naman, sa Ilocos Sur Community College. Nung bata ako, mahilig talaga ako sa lahat ng anong klaseng bagay basta masaya. Katulad ng pagsasayaw, yun, pagdodrawing, hilig ko rin yung pagdodrawing, yung kagaya ng mga gown, ganyan. Papa ko, pangalan niya, Romano Reynante. Dati hindi sila nag-i-stay dito. Pero may work sila kasi dito kasi yung family niya, yung papa niya at mama niya, yung business nila is wood carving, mga furnitures, paggawa ng mga kahit anong klaseng mga gawa ng kahoy. Yung mama ko naman, dito siya talaga, dito sa San Vicente. Si papa ko, nung mga grade 3 pa lang ako, nag-work na siya on abroad, OFW. Every 2 years pabalik-balik siya. Ako naman, di ba yung 2 years yung gap namin ng kapatid ko. May kapatid ako, pangalan niya Fides Lucero Reynante, kaso lang tomboy nga lang siya. Na-develop ko yung sarili ko na pagiging ganito nung kinder na ako. Mahilig na kasi ako mahilig na ako sumayaw. Nung kinder kasi, pagsasayaw kami, dapat separate yung boy tsaka yung girls, yung boys tsaka yung girls. Yung gustong sasalihan yung mga girls. Sa girls kasi sinasayaw yung mga makarena, yung mga may pakembot-kembot. Yung mga boys medyo sa patigas-tigasan. Parang ayoko sa mga boys kasi medyo matigas yung step nila. So yung sa girls, medyo malambot-lambot. Ayan, kaya doon ako pumupunta. Doon ako nag-join sa mga girls. Pero nung bata ako, kahit gay na ako, mahilig pa rin ako makipaglaro sa mga boys. Naglalaro din ako yung mga nilalaro ng boy kagaya naman yung text, yung ginaganon, yung may mga Dragon Ball Z, yung rubber band, yung gumaganon-ganon ka pa, yung Holland, yung sa lupa, gumaganon-ganon ka sa mga lupa kahit lupa-lupa na yung mukha mo umuwi sa bahay. Okay lang, nakikipagbaril-barilan pa rin ako kahit bakla ako. At saka yung mga kalaro ko dito, puro lalaki talaga. Lalaki lahat sila, tagu-taguan, yan. Pero sa mga girls, ako lang sila nakakalaro pag luto-lutuan na, pag sa hapon, gano'n. Nung bata pa ako, hindi na ako nag-i-influensyahan maging lalaki talaga kasi talagang pusong pusong babae, parang ganun talaga. Pero noon, since nung naging elementary na ako, hilig ko man makipaglaro sa mga boy, bakla na rin ako. Tapos nung high school ako, ganun pa rin. Walang masyadong barkadang gay, yun lang. Pero hindi ko alam kung bakit tuloy-tuloy yung pagiging gay ko, pero hindi naman ako nakikipagbarkada sa mga gay. Tapos nung nag-college na ako, actually 3 beses ako nag-college . Una, sa pagiging computer secretarial sa Divine Word College of Bigan. Medyo patapos na ako, graduate na ako, napag-isip ko na parang nakakasawa talaga yung secretarial. Gusto ko na ulit kumuha ng ibang course. Kaya nung mag-second year college sana ako, kumuha ako ng midwifery sa Ilocos Sur Community College. Sa first year college ng midwifery, interesting naman, pero nung medyo nag-second year na ako, parang nagsawa ulit ako, parang, ano ba yan? Puro ganyan na lang, nakakasawa, ganyan. Tapos, naisip ko na parang, ay, nakakasawa ulit mag-midwifery, parang hindi ko carry, parang hindi ako bubongga dito, parang wala ako dito. Next year ulit, magta-third year college na sana ako. Tinry kong maging tourism student. Yung pagiging tourism, doon ko talaga na-experience kung paano maging intact sa course na kinuha ko. Nung high school kasi ako, iniisip ko, nursing kaya, parang mahirap. Pag sa high school kasi, madali mo lang sasabihin yung course na gusto mo, pero pag itatry mo na yung course na pupuntahan mo, dun ka nahihirapan. Dun mo nakikita na wala ka sa field of specialization mo, which is parang hindi mo kaya. Mas maganda kasi yung
kung saan ka tutok or kung saan ka bagay, doon ka talaga. So, sa 3 course na na-try ko, sa tourism ako bumagay kasi yung tourism more on dada ka talaga, nakikipag-communicate ka sa mga tao, nakikipag-socialize ka, more on nagtatalak ka ng mga information, ayan, namamasyal-masyal kayo. Yun naman yung parang naging gusto ko talaga, doon yung parang nagkaroon ako ng interest. Pag sa tourism, kailangan talaga i-build up mo yung confidence mo sa mga tao. Kailangan mo ipakita yung parang kung sino ka, kahit sabihin nila na kahit mas mataas yung level yung tao na kinakausap mo, alam mo kung paano ka makibagay, alam mo kung paano ka makisama sa kanila kahit sila man ay politician, sila naman ay celebrity, sila man ay may malaking pangalan sa industriya. Nalaman ko na naging bakla ako kasi yung mga gusto ko is yung level na pang babae talaga, hindi yung pang lalaki. So in a way na parang gusto ko yung, kumbaga pag naglaro ka, hindi robot-robot, hindi yung car, yung mga Barbie-Barbie, lutu-lutuan, bahay-bahayan, gano'n. Pero kahit nung bakla ako, natry ko na rin makipagsapakan. Oo, kasi pag, kunwari, pag naglalaro kami, nagkaasaran, nagkapikunan, nagkikipagsapakan talaga ako sa mga lalaki. Minsan nga pag nagsasapakan kami, parang ginagaya namin yung mga action na napapanood namin sa TV. Kaya wala pa kasi si Manny Pacquiao noon eh. Kaya kung siguro pag may Manny Pacquiao, siguro pag baka na-knockout ko na siya. Lahat naman siguro ng pagiging gay, hindi naman siguro kasalanan. So, pagdating sa parents, siguro may mga point din na hindi nila tanggap kasi minsan may mga parent na gusto nila lalaki yung anak tapos naging gay. Kaya minsan hindi siguro naging tanggap. Since kami, dalawa lang kasi kami, tomboy tsaka bakla. Babae tsaka lalaki, dapat kasi na maging lalaki dapat ako. Pero hindi ko naman siguro kasalanan na maging gay. Siguro minsan nagalit yung papa ko pero nandun yung acceptance sa huli na kahit na naging gay ako, at least ganito yung mga na-achieve ko. Wala silang nababalitaan na parang, ay si Marpy, ganyan-ganyan, naglalakwatsa. Ay si Marpy, ganyan, naglalandi sa mga ganyan. Kahit nung nasa ibang bansa pa siya, nababalitaan niya na lagi na si Marpy nagkakaroon ng awards sa school, nagiging ganyan, nagiging honorable siya, nagiging ganito siya, pinupuri siya mga taga San Vicente, pinupuri sila kasi yung may talent siya, ganyan-ganyan, na-appreciate nila kasi magaling siya makibagay. Ayun, nababalitaan kasi ng papa ko nun, kaya hanggang sa uli, na-accept niya na rin na gay ako. Siguro sa acceptance, doon mas nagiging parang inspirado ka na maging go pa kahit sa anong gusto mong marating. Parang ganoon kasi minsan kasi ang pangunahing lakas na pinagugutan is yung suporta galing sa pamilya or galing sa parents. So, kahit noon, nung nasa malayo pa siya, pag may mga na-achieve ako, congratulations, mga ganon. Congratulations, anak, kaya magaling ka, ganyan-ganyan. Kaya medyo nai-inspire na rin ako. Lalo na ngayon kasi accept na ako. Pag accept na ako, mas sige pa, go lang ng go. Parang doon ka rin napapag-isip ng mas gusto mong palawakin yung talent mo para magamit mo, para matulungan mo yung parents mo. Mas mabuti na rin yung may acceptance. So, at saka yung suporta nila, doon na rin. Siyempre,
lahat naman tayo siguro, merong hinahangaan na tao kumbaga. So yun yung sinasabi na pagdating sa mga crush. Kaya, para sa akin, syempre sa mga lalaki din, sa mga ba, nagkakaroon din ng crush. Syempre sa amin din, nagkakaroon din kami ng crush. Ayan, minsan kasi pag crush, ayan, kahit mapababae, mapalalaki, kahit basta ina-admire mo, basta hinahangaan mo, nakukonsider yun na crush. So, minsan kasi pag nagkakaroon ka ng crush, dun yung parang dun ka rin nai-inspire sa mga gusto mong ginagawa araw-araw. Lalo na pag sa school, no? Kaya syempre dapat may crush ka rin sa school para inspire ka everyday na pagpasok sa school. Sa ngayon ngayong hindi na ako bata, medyo nagmamatured na, ayan, ako, mahilig din akong rumakit. Lahat po ng bagay na lahat ng racket, basta legal, pinapasok ko yan. Kahit dati-dati, pag ang racket ko lang, nagme-makeup lang. Ngayon, nagde-decorate na rin ng sa mga reception ng kasal, debut, ganyan. Naging choreographer rin ako sa mga kahit anong klase ng saya, mapa street dancing, mga cheer dancing, cotillion, lahat ng mga modern dance, lahat ng mga yun kinakaya ko basta ma-build up ko lang yung talent na meron ako. So, aside from being talented sa lahat ng bagay kagaya ng makeup, pagtuturo ng sayaw, ayan, napasok ko na rin kumanta, sumayaw. Ayan, yung sayaw, yun yung kadalasan na mas nangyayari sa akin ngayon kasi sa pagsasayaw kasi, parang dun mo na-i-express kung ano ka. Kung sakali, pag sa pagkanta kasi, pag malungkot ka, minsan nadadaan mo rin sa pagkanta, pag malungkot ka. Pero pag masaya ka, syempre nadadaan mo rin sa pagkanta. Pero yung sayaw kasi, dapat kasi masaya ka lagi. Kaya minsan, dun ko na binubuso yung time ko sa pagsasayaw kasi minsan, hindi naman natin maiwasan na magkaroon ka ng problema, yung mga iniisip. Kaya minsan, sa pagiging dancer na lang, dun mo lang binabawi lahat ng mga lungkot mo. Para dapat kasi pag sumasayaw ka, dapat masaya ka lagi. Kasi pag masaya ka, yun yung capacity kung paano ka maging energetic. Kagaya ng sinabi ko kanina, yung kapatid ko, mas noon naging dancer yan kaya sa akin. So, ayan yung racket ko, sa combo. Yan, sa mga banda-banda, sumasama ako, sumasayaw kami. Sa mga company ng mga products, nag-endorse kami. Sumasayaw kami kahit saan, mula sa First District hanggang doon sa end ng First District sa Tagudin yata yun. Pag-host ng pageant, ayan. So, minsan din, doon rin ako nakilala sa mga iba ko pang kaibigan sa pagiging comedian host sa mga programs or mga pageant, kagaya ng mga Miss Gay, yung mga Bikini Open, yung mga kasal, di ba nag-host ako dyan. So, buong month ng April tsaka May, ayan, halos 2 gabi lang yung pinakamahabang rest ko. Yung pag wala akong racket, halos everyday, pag sa umaga, meron akong sayaw. Sa gabi nag-host ako sa mga pageant, sa mga Bikini Open, ayan, mga ganyan, mga kasal, pag sa tanghali, di ba, pag sa gabi, ayan, medyo medyo haggard na ako pag ganun. Pero okay lang naman, doon ko naman mas na-enhance yung skills ko kung paano maging isang talented pa. So, yan, sa mga racket din, yan, natry ko na rin maging isang impersonator. Ini-impersonate ko si Lady Gaga, pero hindi Lady Gaga yung pangalan ko, Lady Baba. Oo, nag-wig ako, yan, may mga costumes din ako. May mga sinasali na rin ako mga Miss Gay impersonators, yung mga ganyang contest, pero hindi ko pa na-try na naki-contest sa mga gay contest. Sa mga sa mga dance contest lang, marami yan sa mga dance contest. Sa gay impersonator, minsan ko lang naman ginawa yun, pero
luckily naging first runner-up. Ayan, first time pa lang yun Tapos sa dance sports din, ayan, naging champion na rin kami dito sa amin, pero matagal-tagal na rin yun. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin naman tinatalikuran yung pagiging dancer ko. Sa buhay po natin, minsan dumarating naman yung mga pagsubok na kailangan nating pagdaanan. Wala pong pwedeng, wala pong bagas exam, wala pong exempted. Lahat po ng tao, kahit mayaman man o mahirap, nasa mid-level man, lahat po may pinagdadaadang problema. So para sa akin, kagaya po sa akin, natry ko na rin pong nalait-lait. Siyempre, hindi naman po natin maiiwasan yung panglalait. Siyempre, in the first place, bakla po ako. Siyempre, unang panglalait po na naririnig ko yung, bakla yan. Pero para sa akin po, totoo naman, bakla naman po ako. Pero siguro, sa mga tao po na hindi po nila ako nakikilala, siguro, sige, meron po silang karapatan na maghusga kasi hindi po naman natin maaako yung pag-iisip nila kung ano man yung gusto nilang isipin para sa atin. Pero kung para sa akin po, kung may time po na makikilala po nila ako, syempre papakilala ko po yung totoong ako at kung sino ako. So sa buong buhay ko po, naranasan ko na rin pong naapi, pero hindi naman po yung super na down kasi out of 100%, 99% po sa buhay ko, kaibigan po lahat ng turing ko sa mga taong nakapaligid at kilala ko po. Minsan lang po ako nagkaroon ng kaaway kasi po, kung mas kikilalanin niyo po ako bilang ako po na Marfie, ayan, kahit lahat naman po naging kaibigan ko, naging totoo naman po ako sa kanila. Naging mabait, syempre, kasi naniniwala po ako na kung ano po yung pinapakita mo sa kapwa mo, dun po rin yung babalik sa'yo. At syempre, hindi naman po natin maiiwasan magkaroon ng pagkakamali. Kasi yung pagkakaroon ng mistakes, I'm embracing mistakes. I'm not afraid to commit mistakes because mistakes, yan po yung pagkakamali, yan po yung binubuo po tayo kung ano po talaga tayo. Pag nagkakaroon po tayo ng pagkakamali, doon po natin nare-realize kung ano po yung pwede nating gawing tama pagkatapos yung pagkakamaling yun. Ayan, so sa mga pagkakamali ko pong yun, syempre natutunan ko pong bumangon. Tumayo sa sarili kong paa kasi minsan po naniniwala din po ako sa kasabihan na kung ang sarili mo rin ang nag-isip kung paano ka nagkamali, yung sarili mo rin mag-iisip kung paano mo itatayo, itutuwid yung sarili mo sa pagkakamaling nagawa mo. Ayan, siguro yung mga kaibigan mo nagkakaroon ko ng mga suggestions, opinions, advices. Siyempre, hindi po na nawawala yung sa payo ng mga magulang, hindi po natin iiwasan yan. Minsan, parang ayaw natin yung payo ng ating mga magulang kasi minsan may halong, yung galit, pinapagalitan tayo. Hindi po natin iiwasan na parang sumasama yung loob natin sa mga magulang natin. Pero sa huli, doon po natin naiisip na kailangan talaga natin yung mga magulang natin, yung mga payo ng magulang natin para mas maging matatag pa tayo sa mga susunod pa nating laban. Sa ngayon, panalong-panalo na ako sa sarili ko kasi bukod sa buo kaming magpapamilya, walang problema na dumarating, kahit konti lang, nakakaraos din. So sa mga racket ko, yung mga pinapasukan ko ngayon na trabaho, ay nakakatulong naman sa akin. At masaya na rin ako kasi ito na rin yung mga nararanasan ko at mga nakakamit ko ngayon. Isa sa mga pangarap ko rin po ito eh. Kaya kung ano naman po yung dumating pa at ano pa yung matupad, siguro magsisilbing na rin yun, magsisilbing bonus na rin sa buhay ko yon para mas maging matatag pa sa susunod pa na pwede kong harapin.
po si Mar Filocero Reynante, 21 years old, nakatira dito sa Barangay Poblacion, San Vicente, Ilocos Sur, at ito ang buhay ko.